Hi. Hi mo din. Maon. Maayong gabi guys. Manihapon ta. Pasensya na kay mo ani among mga videos ba kay kanang dili pa kay bitaw ko ani nya. Murag di sadmi ka maong mo intro. Then pasensya sa akong cellphone kay karaan na kay ning cellphone. Tigom lang ta ay sa bonus sa ika-Disyembre. Bonus na lang, di bonus ika-Disyembre po ko. Palitag bertohong cellphone. Isa maka vlog lang. Ali, mga on pa. Nga ta guys. Pagutang na. Lagyan pa rin. Labot niya kasi. Lagi para. Ang ika-Disyembre. Bonus sa trabaho ang bakanting kwarta. Hindi magtawag bukang kaya naman ka. Bayaran lang. Mana ka te? Diretso naman sa konsulasyon. Ito dyan siya gusto niya kanina lang. Saka dito din siya siguro. Ayan. Atin may kurang. Atin kurang. Pero nang na-address-address problema man sa dinaon kay magsurpunay na lang tuwa sa cellphone sa bigyan kaya wala ito naba dugay ka last ko dito yung nanandit. nakalat ka nang gagta naka Ito, mas kurang umama. Pahindra. hindi mo tambo ka na magtambok na ito nabuntag dito Kasi, sige, ringan na to. ano sugatan ano Oo, sige, antin mo kwarta. ang kasinsiyo Pero sige ko na to, ha, tantin mo. kahit tambo ito Sa bahis siya, ginagata. hindi apangan sa ganito Tatangan ko diyan ang may, diyan ang nagkuha diyan. Ano pong may gagaos? Hindi ko 20 pa ba eh. Kung ako kwarta kayo na, 20 na po. sobrang sa kakala yung sa mo, anak mo to, siguro na good man kagag baba at niya nga, ala kailangan rin din magkananan. Nga, ano good niya gawin? Ano rin gawin? Mga on lang eh. Gahit niya na ako Ikaw na to. Yung 20 pa. Ako ala yung kwarta 20. Ako ba, kanang ho. Kanang kong halali. Hindi ko yung kinanya ko rin. Kasi siya rin. Si Quinta. Di kalungan, di ka nag-atang mo yun.
Labusan mo na ang siyang kamot nga. Gaya lagi taog siya mo. Dali mo kapag ukap sa kita ka nagtuo siya akong kwarta siya nang gibili ni Josué. Nagtuo ako ana. Saka dukan mo kwarta pa ni ko mo. Abi nang muna ni bira ko. Saba na kala bebe to si 50. Maghakot na siguro si kuan ang makuan. Karon maghakot siya magtapok sila na babaw. So sayo ro ba bisi. Boy dito na yung boy na ako na ato ng sayo. Babaw. Isa man no. Kawat siya. Yung mo na pa siya. Ha? Dito ang merkado. May kaog. Sila. Tungkol sa akin. Bukang sabi. Namahonan man na kay magbuntag sa